guys, nandito nga tayo sa SM San Fernando, Pampanga guys. Let's go! At magulog ako ng 100 dyan guys dahil kakailanganin natin ng coins dahil nandito nga tayo sa Tom's World ng SM. Let's go guys! At kasama ko nga sa akin si Karen G guys. Nakasama namin siya guys at lahat kami magkakasama kami guys. Kaya shoutout pala guys sa ating mga 49,000 followers guys na walang sawang manonood sa ating video guys. Kaya like and share. Yan na pala guys yung coins na aming nakuha guys na. At shoutout pala guys, pinagatian pa namin ni Karen G. Kaya guys, let's go guys. Maghanap muna tayo kung ano ating lalaroin. Let's go! Yan guys, na naghanap pa ako. Yung candy guys. Let's go guys. Kung makakuha ba tayo ng candy dyan guys? No, sa Tom's World, kung makakain ba ako ng candy? Ay, walang nakuha. Lilipat tayo sa kabila guys. Kung may makukuha ba tayo? Wala. Aray ko. Charing! Yan guys na at pinindot ko na nga. Ay, wala pa rin nakuha. Yan guys, na wala kasi ako nakuha guys dahil sobrang mabababa yung mga yung mga pagkain nila. No, syempre alam niyo naman yung mga candy na sa sobrang ilalim at naghanap ako ng aking lalaroin. Wala akong mahanap na ibang nilalaro. Yan guys, so susubukan nga natin to. Let's go! At yan guys, susubukan nga natin, no? Yan, at nilabag ko muna ang aking mga coins. Susubukan natin kunin yung para top toys. Ay, top toys! Yan guys, so yung laruan guys na teddy bear. Yan guys, so kukunin natin yung teddy bear kung kaya ba natin, no? And then, let's go guys! Yan guys, so ang hirap naman yata kunin guys. Syempre, di ba natin na susubukan? Yan guys, pinindot ko na nga. Yun. Sana makuha. Ay, sayang! Kinukuha ko si Jan guys yung tali para makuha siya ng buo. Kaya yung ginawa ko guys yung mismong tali niya. Kinukuha ko talaga yon para sumama siya ng buo. Yan guys, so nalilito pa nga ako guys. Di ko alam kung anong gagawin ko. Yan. Makukuha ko na. Ay, hindi sumama yung tali guys. Yan, sayang na yung pera natin. Yung coins natin guys ay wala na nga. Akin wala. Yan guys, so titingnan natin kung makukuha nga natin ulit na ilang beses na yata akong ulit dyan guys, no? Yan, pinindot ko na. Yan. Makukuha na yan. Ay, hindi guys, di sumama yung tali. Yung tali kasi yung kinukuha ko dyan guys para sumama siya guys na. At shoutout pala guys na naglalaro din dito at sa araw-araw na pupunta dito sa ating mga followers guys. Sa wala sawad sa ating video guys. Syempre, like and share guys sa ating 49,000 followers guys. Sa wala sawad sa ating video guys. Yan na guys, yan na. Yan. Ay, muntik na guys. Di naman nakuha. Wala na yung mga coins natin. Na lang yung coins ko guys Yan guys, so at sasakumalin na nga niya guys kung makukuha niya ba. Yan na guys. Ay, wala guys. Shoutout pala guys sa mga nakakuha dito guys, sa mga sa mga teddy bear guys, no. Yan na guys, yan na. Pipindutin ko na. Yan, makuha na. Yan guys, nakuha ko na pala. Yan guys, nakuha ko na guys yung ating teddy bear. Yan, sayang ko guys, nakuha ko yung teddy bear na avocado. Shoutout talaga sa ating followers dyan guys na 49,000 followers guys na wala sawang manonood sa ating video guys. Like and share guys. Nakuha ko na, sayang ko guys. Nakatingin yung mga 1,000 dahil nakakuha ako ng avocado. Sayang ko guys. Ngiti ako dahil narito tayo sa SM. Nakakuha ko. Yan nga pala guys, si Kuya Renjigo at naglalaro pala sila ng basketball at si Kuya Rendel ko guys nagsiselfone naman. Charing yan guys. Woo! Shoutout guys. Kaya guys, na po sila ating video kaya babu.